Magandang hapon. Hi, Miss Universe. Good afternoon. At magandang hapon po sa lahat ng mga kabahagi ko natin sa Radyo Pilipino. Sa mampanig ng mundo, kabahagi mo Radyo Pilipino. Pulsong Pinoy ang ating programa, alas 3 hanggang alas 4, Lunes hanggang Biyernes. And today is Monday, June 7, 2021. Simulan po natin kagad ang ating Pulsong Pinoy sa pamamagitan po ng dalawang issues po. Una, Mindanao na umusan po ang COVID-19 cases ng NCR. Ang ibig sabihin po nito, mas malaking bilang na po ang COVID cases sa Mindanao sa National Capital Region. Pangalawa po, mental health compensation benefits. Inilala po ng Employees Compensation Commission. Makakausap po natin sa unang yugto si Dr. Jose R. Liacuna Jr., MD, MPH, CESO 3, Regional Director 4 ng Department of Health Center for Health Program Development ng Northern Mindanao. At yung pangalawa po, si Congressman Alfred de los Santos ng ang probinsyano party list. Paborito po natin ito, ang probinsyano. Magandang hapon muli sa inyong lahat, mga kabahagi po namin. Ako po si Ben Paipon at ngayon po ay i-welcome na po natin ang ating first speaker for today kasi mahalaga po ito na pag-usapan po natin kaagad. Walang iba po kundi si Dr. Jose R. Liacuna Jr., MD, MPH, CESO 3, Regional Director po ng Department of Health Center for Health Development Northern Mindanao. Nasa linya na po natin si Dr. Jose Liacuna Jr. Dr. Liacuna, sir, magandang hapon. Welcome to Pulsong Pinoy. Ako po si Ben Paipon. Good afternoon, Doc. Yes. From the Center for Health Development, our greetings of good health and peace to everyone. Magandang hapon po sa ating lahat. Magandang hapon po at kapayapaan po sa lahat ng mga taga Mindanao, Doktor. Yes po. Magandang hapon. Doc, this is not an ordinary news item, ha? Mas marami na po ang COVID cases sa Mindanao kaysa National Capital Region. How did this happen? Actually, in Northern Mindanao, for the past month, hindi pa masyadong marami. But for the last 4 weeks, we witnessed an increasing trend of COVID-19 cases. As of yesterday, we have 23,051. And 88% of which are local transmission po. Among the cases, parang 73% ang recovered lang, ang active that will leave 24%. We have deaths of 790 that constitutes to 3% po. Malaki ho dito. Di po ba nakakabahala po ito sa Northern Mindanao? Definitely po. The ADAR or average daily attack rate as computed is 14% for Cagayan de Oro City, although 6.9 in the whole of the region. If in Cagayan it is 14%, parang ang computation natin, we're expecting 98 cases per day for the past 2 weeks. But in actuality, we have 120 to 130 po. At yun ay talaga ang nakakabahala because this would reflect the efficiency of our healthcare facilities to take care of the cases po. So how is the situation in our hospitals now in Mindanao, Doc? Okay po. Yes po. But before that, I would like to emphasize, for the past month, ang recovery rate namin is 90%. But lately, because of the more cases each day, yung recovery namin has gone down to 73. Instead, we have 24% of the active cases, meaning these cases can transmit pa po kasi COVID-19. As far as the critical care utilization rate for the whole of the region, yung ICU natin for the critical and intensive cases, meron tayong 60%, parang upper moderate risk. That's for all of the region. This would mean that out of the 40 ICU beds, 60% have already been occupied. Oh my. For the COVID ward, ito may positive para moderate cases po ito. We have 619 beds and then 63% have already been occupied. That is actually upper moderate risk.
That is for the region. But not so, and quite alarmingly, in Cagayan de Oro City. Because in Cagayan, we only have 26 ICU beds, then 70% of that have been occupied, putting us in the high risk po. As far as number. yes po. As far as the COVID beds, this will be the moderate cases, we have 257 and 83% of that have been occupied. Okay. Nabanggit po ninyo kanina, Doc, mostly ang COVID cases dyan are of local origin. Yes. Ano ang ibig sabihin po nito, Doc? This There are would no mean variants. There are no variants. UK variant, walang Brazilian variant, walang Indian variant, and so on and so forth. yes, identified po dito ang yung unang dalawang variants lang po, yung sa UK at the South African. And there is no data to support that the increase of cases are due to variant cases po. The data point out that there is no complete adherence to the guidelines of minimum public health protocol. That will explain, so to speak, of the recent trend. Kaya yung kampanya namin sa mga tao through the press, through you, our loyal allies, no? Kasi you're in constant communication with the people. This to be very strict in the guidance, in the following of the minimum public health protocol. So, sabi po ninyo, wala hong strict compliance with health protocols in Mindanao? Dito po sa amin, that is what we observe because there are no variants here to explain the rapid transmission po. So simply, the data would show that it is a strict compliance of the minimum public health standards. Is there On the any, other hand, yes po. is there any closer coordination within the health department, that's your department, and local NGOs on the implementation of health protocols? Yes po. We're in direct communication. I'd like to take this opportunity in thanking our local government units, who are the most capable and reliable partner in the implementation of all the public health programs for that matter. Together with that, for the other line agencies po, for the NGOs, but most especially with the press. We are in constant communication. We have regular press conferences. I also attend to many interviews asking the people. Our government would like to serve, but these government facilities can only do so much. Much also is in the hands of the people po. Kaya we need their utmost cooperation and compliance with our minimum public health protocol po. That we do every day through our press, media, and our health educators po. Ayan. So, hindi po pinatutupad talaga. Ibig sabihin, walang nahuhuli sa mga lumalabag sa mga health protocols natin, Doc? Hindi. Okay, the local government units are complying naman with their ordinances. Pero it seems that there is a break, so to speak. Because I cannot explain it to the presence of the variant, sir. Oo nga po, sir. So, Doc, what do you see as the real solution to this? Para mapigil ho natin ng pagzirit ng COVID cases sa inyong area of responsibility. Do you think stricter implementation of existing health protocols should be implemented, should be done? Yes po, and this is actually responded to actively by the National Interagency Task Force. Yes. They put Cagayan de Oro in MECQ. Continue DCQ for Iligan, the rest is MECQ for the whole of the region. I think this is a necessary step, and I think people will understand that we are doing this if only to control the transmission po. So, stricter implementation of health protocols. In other words, talagang ihigpitan na ho ito. Otherwise, Yes po. kakalat po ang COVID cases. That How is about it. the health department? Are you complete with the testing facilities, yung mga kinakailangan po natin pag-testing sa mga pasyente ho natin, mga COVID cases? Do we have enough of this equipment to undertake these health procedures? We don't have so many lab diagnostic centers here. Actually, most of them are centered in Cagayan de Oro City and in Iligan. Meron pa mga construction in the provinces, and that is a challenge to both of us, no?
Equally important is the TTMF po, yung Temporary Treatment Monitoring Facility, where we quarantine people, especially the first contact as well as the COVID positive who are asymptomatic or mildly. Kasi yung iba, diretso sa hospital. On our place po, in our hand, sa CDO, CHDMM, we are meeting with all the chiefs of hospitals, especially the level 2 and the level 3. In compliance with Bayanihan 2, requiring level 2 to have at least 20% for the private, 30 to 50% of the public COVID beds out of their authorized bed capacity. Our RLET, this is the regulatory arm of the regional office going around the region to see to it that these are being complied with and to talk with the chiefs of hospital. I'd like to point out too, I'd like to say thank you to the governors kasi they're also calling out the different chiefs of hospital in the respective provinces to help us on this matter po. We can only do so much. Ika nga, pero again, our people should also cooperate. Kaya sabi ko everyday, mga kaigsuunan, magtinabangay kita, ay ato raman sang panglawas ang naasa at stake po. Marami palang pasaway dyan. Pero dito rin po... Hindi, marami na. Okay, I'm asking lang po for their cooperation and ano po. Oo nga po. Pero dito sa Metro Manila, ganyan din po ang nangyari noon na to. Marami din pong pasaway. Pero talaga nagipit at karoon ng mga restrictions at especially under MECQ, talagang nagkaroon po ng mga lockdown dito sa Metro Manila. But more importantly, Doc, dito po sa Metro Manila and other parts of the country, nagkaroon po ng pagbibigay ng ayuda ang ating gobyerno. Especially when we are in lockdown or under MECQ. Yan po ba sa Mindanao, hindi po ba kailangan ng tao? Baka kaya po sila naglalabas-labas. Sapagkat kailangan kumita po ang mga ito eh. At do you think that it's necessary for the government to give ayuda to the people of Mindanao today? Yes, sir. As MECQ po tayo? Yes, but personally po, I think they deserve help from the government po. And I hope that the ILG and the local government units are complying with the standards of the delivery as well as the distribution po of the aid. Okay. Kasi sa Davao po nagkakaroon na po ng ayuda po yata doon, pero hindi natin alam kung ito po tuloy-tuloy. Would you have any knowledge about this, Doc? I'm sorry, I think that the ILG will be the better agency to talk about it and discuss it with you po. Sorry. Ayan, oo. Pero dahil sa area ng Mindanao, Doc, meron po meron na po ba tayong ayuda dyan galing sa ating national government? Yeah, I heard yung mga pag-in-ECQ ka, meron kayong mga ayuda from the local government units. How it is being distributed, I leave it to the proper agency po. Alright. Doc, nasa inyo po ang pagkakataon, because right now what we need is people's cooperation. I think our health department is not lax on its responsibilities to control the spread of the virus. Our local government units are equally doing the same para makontrol po yan. But it's in the people who seem to have no regard for health protocols, Doc. Nasa inyo po ang pagkakataon gumawa ng panawagan sa inyong wika, sa inyong dialekto, Yes, Doctor, po. para may tayo ng mga kampayan natin dyan. Okay, mga kaigsuunan sa Northern Mindanao, specifically dito sa siyudad sa Cagayan de Oro, karong panahon na more than ever, kinahanglan nato ang kooperasyon sa usag-usa tungod kay mabuntog lamang nato ang hagit sa COVID-19 kung kita magkahiusa. Katong atong race bakuna, bida solution plus bakuna, mask, hugas, isolate plus vaccination. May I echo the words of our President, ang atong vaccine nga available karon is safe and effective. Paghulat kita din sa supplies, do not worry, kaya atong utilization rate, ang inyong gobyerno nga lokal sa Department of Health, maayo kaayo mo implement sa pagbakuna. Depende sa supply nga atong madawas. So giawhag usab nato ang atong national government to take a look at the places. Kaya ang hitabo ra ba niini, gikan sa Metro Manila, paingon sa Cebu, dinhi sa Amo, sir, ang last part sa pagtaas sa COVID cases.
Again, mga kaigsonan, kung kita magtinabangay, daghan atong mahimo, patsada, daghan o epektibo. We heal and recover as one po. Ayan. Doc, finally, kumusta ang vaccine rollout sa Mindanao? Yes. Dito sa Northern Mindanao, I'm proud to say that the healthcare workers amounting to 84,733, 88% na po ang coverage namin, sir. As far as the senior citizens, initial list namin is 316,577. We have 22% coverage. For the A3, wala pa kaming target kay ongoing ang listing. But what I can say is we already vaccinated 12,706 of them. Tomorrow po, doon ay Sinovac kung about 36,600. So this will be 18,000 individuals to be added to our list. And just the other day, nakadawat na po may of Sputnik V. 1,500 din sa Cagayan de Oro. This is good for first dose. Kaya ang second dose ini paabuton pa manamo pohon. Okay, so again mga kaigsunan, magtinabangay kita tungod kay ang atong buhaton Nag-apon po. Ayan po mga kabahagi po natin, si Dr. Jose R. Liacuna Jr. Nakausap po natin and naglatid nga po kausap po niya yung mga taga Mindanao. Of course, in their own language. At talagang dapat lang naman po na makarating sa ating mga kababayan dyan sa Mindanao pag-iusap ng inyong doktor, si Dr. Jose Liacuna. Sumunod po tayo sa mga protocols sapagkat sumisirit ang COVID cases dito po sa Northern Mindanao. Okay? Kailangan wag po tayo magpapabaya sa ating sarili sapagkat mahirap kalaban ang COVID virus. Magbabalik po ang Pulsong Pinoy after some reminders. Ben by Boy sa Pulsong Pinoy. Pulsong Pinoy. Radio Pilipino. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo, Nutri-Chunks na. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. Business Tips. Business Tips. Ang apat na rason kung bakit ang isang nagnenegosyo ay kinakailangang magplano. Una, pinapakita ng isang plano ang kikitain ng iyong negosyo sa hinaharap. Pangalawa, pinapakita ng isang plano kung anong parte ng iyong negosyo ang pwedeng pagbutihin. Ikatlo, pinapakita ng isang plano sa mga pag-uutangan, bangko, NGOs, organisasyong pampinansyal at mga individual kung gaano kaganda ang kita ng isang negosyo sa hinaharap. At ikaapat, pinapakita ng isang plano kung magkano ang kikitain at gagastusin ng iyong maliit na negosyo. Business Tips. Para sa'yo, ano ang COVID-19? Virus. Malungkot. Pagkawala. Pandemya. Ito ay isang korupsyon. Ito ay isang pahirap. COVID-19 para kanyak kat peligro. Sa nga pandemic, makurit nga magka-pandemic kaya makaradlok ito nga sa kalimbawa sugat yun ang virus nga nakasulod na aton delikado ito parte ang mga tao. Pandemic, ngayon para kung dapat ito nga distruso kapag sa kalibutan. Ikaw, paano ka makakatulong? Para mabuo natin itong mga pandemic, kinakailangan po protocol, social distancing, may dakita face shield, nganhin, may face mask. Make sure na tamang prepare nga food, naka-guideline siyahan cleanliness, tapos papalo na mo itong social distancing. So kada kung driver ako, nagkong kami mga barrier para ng motor para proteksyon gihapon, diri lang para kung pati nga tatakong pamilya. Makatulong ka maiwasan iti COVID-19, iti
pamamagitan iti pagsunod ko iti health protocol ken hanang arumwa DJ balay mi. Sa gagayam ni Peter Amigable, salamat. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo, Nutri-Chunks na! Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. Nagbabalik si Ben Paipon sa Pulsong Pinoy. Yes, sir. Magandang hapon muli sa inyong lahat, mga kabahagi po namin sa Pulsong Pinoy. Magandang hapon muli sa inyong lahat. Ako po si Ben Paipon sa Radyo Pilipino, sa mampanig ng mundo. Kabahagi mo, Radyo Pilipino. And already, I'd like to say good afternoon to Lilian Gabriel, who is now watching the program. Lilian, magandang hapon. Ganon din po si Padre, ang ating Mon Samson ng Manila Bulletin. Kape na. Mon, kape. Good afternoon, Mon. And Ann Rose Drain Marklo. Happy Monday po, Sir Ben Paipon. Watching from 13 Martires, Cavite. Magandang hapon. Ann Rose, good afternoon. Ganon din po si Jomay Maymar. Hello, Sir Ben. Magandang hapon po. Done sharing, sabi ni Lilian Gabriel. Oy, thank you very much, Lilian. And, oh my goodness, Rod Ison. How are you, my friend? Magandang hapon. Ano bang ginagawa mo na? Sabi ni Rod, mabuhay ka, Kaben Paipon. Ayan. Mabuti naman, Padre. And kung ikaw nakikinig pa, nandyan pa. Siguro after the program, 4 o'clock lang naman hanggang alas 4 lang naman tayo. If you can probably have time to get in touch with me. Pagkausap na tayo, Padre. Rod Ison, dati po sa ABS-CBN, si Parin Rod Ison. Gusto kitang makausap na rin. Okay? Thank you very much, Rod, and please keep watching dito sa ating broad streamcast communicators. And so with the other friends who are watching the program right now, katulad po ni Josephine Roquero, magandang hapon po. Radyo Pilipino, ayan, of course, Radyo Pilipino ito. Oo nga pala, no? Sorry, but this is Radyo Pilipino, Rod. Pag-usap na po tayo mamaya after the program Pulsong Pinoy. Alright? Josephine Roquero, magandang good afternoon. Alright, mga kaibigan, in just a little while, makakausap na po natin ang representative ng ang probinsyano party list, si Congressman Alfred de los Santos, sapagkat siya po ang may panukala ng batas. Ito po yung mental health program na may kaugnayan sa leave of, ito yung mga ipinibigay na palugit sa ating mga manggagawa to take a leave kung meron po silang tatawag na stress o depression. Okay? Medyo bagong bataso ito mga kabahagi. Kanya inilala po ni Employees Compensation Commission Executive Director Estela Sipangan Badawis ang ginawang Mental Wellness Leave Act. Ito ay napakaganda ni Congressman Alfred de los Santos ng ang probinsyano. Ang pag-iisip sa mga trabahador dahil sa pagod at stress sa trabaho. Pwede na pala mag-leave kung may stress ka. Sa ilalim ng House Bill number 6253, bibigyan ang mga manggagawa ng 5 araw na karagdagang paid leave, may bayad. At nakabukod pa rito ang vacation leave at sick leave. Magandang premyo ito sa mga manggagawa ho natin. Bukod sa vacation leave of 15 days po yata at sick leave of 15 days, meron pang plus 5 na mental
Mental Wellness Leave Act. Mental Wellness Leave para sa ating mga empleyado. Wow. I wish I were an employee pa sana, makakapag-leave ako. Pero ano kaya mga sakit nito? Pwede po ba yung, halimbawa, nag-away lang kayo ng misis mo, o kaya si misis, nakipag-away kay mister, or vice versa, may pasok pareho ang dalawa. Dahil nag-away, may bukol yung isa, hindi makapasok. Pwede po ba yun? Gamitin po yung wellness sick leave na yan para sa mental. Kasi nai-stress din po siguro, nag-away nai-stress sila. Pwede bang gamitin na wellness leave yan? Itatanong po natin kay Congressman Alfred de los Santos ang mga bagay na yan. Marami pong mga po pwedeng gamitin ng mga empleyado para lumiban sa kanilang trabaho at sabihin, Sir, stress na stress ako Ano yun? Mababa ang sweldo ko, sir. Di ba? Pwede ba yun? O kaya si Binibini. Si Binibining maganda. Nag-absent sa kanyang trabaho. At nung tanungin po siya ng kanyang manager, nung nasa opisina na, bumalik na. Miss Binibining maganda, bakit ikaw nag-leave? Gumamit ng stress leave. Anong nangyari sa iyo? Sir, iniwanan ako ng boyfriend ko Pwede ba yun? Pwede bang gamitin yun? Na dahilan para mag-wellness o mag-mental wellness leave ang isang manggagawa. Lahat naman yan, itatanong mo natin mamaya. At kakausap na po natin si Congressman Alfred de los Santos. Party list ang probinsyano. Yan. Siya ang representative ng ang probinsyano party list. Pero mga kababayan at mga kabahagi po namin, break po na tayo for some reminders. Pagkatapos, titignan natin, makakausap na po natin si Congressman Alfred de los Santos. Ito muna, alala. Ben Paipon sa Pulsong Pinoy. Pulsong Pinoy. Radyo Pilipino. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Impormasyong may kalidad. Serbisyong may halaga. Saan mang bahagi ng Pilipinas. On air. On air. Saan mang bahagi ng mundo. Online. Online. Ano mang uri ng pamumuhay. Kasama. Katuwang. Kapinoy. Kabahagi mo. Kabahagi mo. Radyo Pilipino. Radyo Pilipino. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo, Nutri-Chunks na. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. Nagbabalik si Ben Paipon sa Pulsong Pinoy. Alright, balik tayo mga kabahagi po namin. Magandang hapon muli sa inyong lahat. Ako po si Ben Paipon and we are expecting to have Congressman Alfred de los Santos ng ang Provinciano Party List. At makakausap po natin siya tungkol po dito sa Mental Wellness Leave Act. Okay? Ito po ay isang bakasyon para sa ating mga manggagawa. At ang may akda nito sa Kongreso ay walang iba kundi si Congressman Alfred de los Santos. Mukhang nasa ating linya na po si Congressman Alfred de los Santos at kakausapin po natin tungkol dito sa kanyang panukala sa Kongreso. Congressman de los Santos, sir, magandang hapon. Si Ben Paipon po ito ng Ang Pulsong Pinoy. Magandang hapon po. Ay, Diyos maray na hapon po, Tata Ben, at magandang hapon rin po sa mga nanonood at nakikinig sa inyong programa sa Pulsong Pinoy sa Radyo Pilipino po. Magandang hapon at maraming salamat po, Congressman, at pinaunlakan po ninyo ang aming paanyaya sa inyo.
Ay, the pleasure is all mine po. Thank you very much. Salamat po. Maraming salamat. Yung partido, yung party listo ninyo, ang probinsyano, paborito po sa ano yan, sa TV. Opo. Anyway, Congressman, mahalaga po itong pag-uusapan po natin sapagkat this is the first time na kinikilala po ninyo ng ating mga manggagawa could be stressful, full of depression sa kanilang sarili at nabibigyan sila ng pagkakataon na magpahinga. Can you tell us more about this? Paano nyo naisip ito? Kayo po ba na-stress din po? Nagsimula po to, before pandemic pa po, post-pandemic, napakarami na pong dumulog sa atin na mga kababayan na nagsishare ng kanilang kwento na nadidepress sila, nakakaramdam sila ng mga kung ano-anong stress, anxiety, depression. And ang problema nila is hindi sila nagkakaroon ng time na alagaan ito dahil sila ay busy magkayod o buhay ng kanilang pamilya. So, I think po, it's really about time na lalo na po ngayong pandemya, mas dumarami pa po ang nagkakaroon ng mental health illness. So, kaya po tayo nagpilitan na paspasan itong pag-file natin ng mental health wellness leave. Ano po ang status nito ngayon, Congressman, sa House? At sa ngayon po, nasa Committee on Labor and Employment po siya. So, ipupush po natin na mapabilis ito at pag-uusapan po natin yung mga dapat na pag-usapan para ma-manage natin kung yung fair para sa employees at the same time fair din po sa ating mga employers. Alright. Congressman, siguro masasabi na po ninyo ano ang nakapaloob dito sa panukalang batas na ito. How do you intend to implement itong Mental Health Wellness Act? Please, Congressman. Well, ito pong House Bill 6253 tatabi or yung Mental Health Wellness Leave for all private sector employees, ang pinaka nasa loob po nito ay magkaroon ng 5 days leave with full pay per year for mental health leave. In addition po to sa mga leave provided in the labor code. This cannot be monetized at the end of the year and cannot be carried over to the next year if unused. Dapat po yung employers natin mag-provide din po ng mga program para sa mga mental health improvement natin. Dapat po yung employees natin magbabigyan ng oras para ma-address nila yung kanilang mga mental health concerns at mabigyan din po sila ng oras na alagaan nila ang kanilang mga mental health. So, paano ang, maybe these are all details already to Congressman, no? Paano po yung magiging proseso nito kung gusto ng empleyado na mag-avail ng mental health wellness leave? Is there a process na dapat sundin? Well, yung magiging proseso niya tatabi ay isa to sa mga kailangan namin pag-usapan at pagdebatehan sa Kongreso. Pero kung ako po ang tatanungin nyo, dapat ay maging madali lang para sa manggagawa ang kabuuang proseso nito. Kasi po, stress at mental health ang pinag-uusapan natin. So kung marami pa pong kailangan requirements, naku po, mas madadagdagan po yung kanilang stress patuloy. So, lalo ba yung empleyado? So sa tingin ko po, kapag nasabi na ng empleyado sa kanilang HR na gusto niyang mag-leave dahil he needs to see the psychology, psychiatrist, or mga counselor po, dapat supportahan sila kagad ng employer. Pag-usapan po ng employer at employee kung paano at kailan ito ma-avail para naman po mabilis na at madali na po sa ating mga employees. Hindi naman nangangalo ganito, Congressman, na yung buong 5 days leave uubusin at one glance. Hindi pwedeng 1 day, 2 days, 3 days, pang gano'n. Hanggang maubos yung 5 days. Po, para sa akin, dapat merong discretion ang employee at ang kanyang makukonsultang psychiatrist or professional para po malaman natin, ngayon po, kukuha ako ng 1 day leave para po makapagpakonsulta ako sa aking psychiatrist. Tapos sabihin niya, okay, next week dapat magpahinga ka or dapat ubusin mo yung 4 na araw mo na natitira na magpahinga ka na muna. Mag-isip ka, mag-internalize ka
kung anong mga ituturo ng psychiatrist, dapat po maging flexible po ito at the discretion of the psychiatrist or the employee. So it doesn't really mean to say naman na ubusin ka agad yung 5 days. It will depend on the advice probably of the psychiatrist na sinunsulta. Yes. Ayun, okay. Yes, Tata Ben. Ano, Congressman, kung abusuhin po ito ng mga empleyado naman, is it possible na ito po ay maabusan, ma-abuse? And alam niyo po, Tata Ben, ang mental sickness ay iba-iba pong kapag isang tao ay may dinaramdam ng physical, it's very different po. Pwedeng mukhang normal ang pagkilos ng isang tao na may mental health problem, pero sa loob niya, grabe na pala ang gulo ng isip niya. Meron na po pala siya depression, anxiety, or minsan nga po suicidal tendencies na kalimitan ay huli na bago malaman. Kaya nga po, yung taong nakapaligid sa kanya, hindi na po nalalaman yan. Kaya nga po, alam mo, sasabihin, mental health issue is not a joke. We should really take this seriously. We should never take it light only because merong mga walang physical manifestation na nakikita sa isang tao. Kaya po yung pag-aabuso, dapat po ay sa tingin ko kumuha ng clearance from a mental health expert ang mga empleyado na nag-a-avail ng leave. Pero, hindi po na dapat gawing komplikado ang proseso para hindi po additional burden or stress talaga itong 5 days leave. Yung sa pag-aabuso, tatabi, it's limited to 5 days naman Unless pakiusapan talaga ng psychiatrist na, sir, kailangan po talaga magpahinga ka ng more than 5 days. Well, that's another story. Pero sa tingin ko po, hindi naman siya maaabuso dahil nakasaad naman po na 5 days leave lamang ito at limited ito. But I emphasize then that we encourage them na magpasuri sa professionals lalo na kung meron naman talagang malalim na nararamdaman. Will it be a necessary condition para maaprubahan ang mental leave na ito that the employee will present a certificate na sinuri po siya ng psychiatrist niya during that period, Congressman? Well, for me kasi, like what I said earlier po, iba-iba po talaga yung state ng mental health. So meron po talagang mga major mental health issues na doon po kailangan po talaga po kailangan na magkonsulta sa psychiatrist. But tatabi, there are mental health issues that are very light. There are stress, anxieties, or even mindsets na hindi po talaga, ito yung kailangan mo lang talaga ng time for yourself, your time alone, na you contemplate, you fix your psychological problem on your own. So, talagang this is a very tricky issue, tatabi. So, for me, if your issue is minor lang naman or mababaw pa lang naman, importante na magkonsulta ka talaga, lumapit ka sa psychologist. But yung approach nito na yung how you fix yourself, hindi po dapat i-require yung medical certificate. How about Congressman, kung ang isang empleyado pagod na sa sarili niya, hirap na siya, sapagkat pakiramdam niya, hindi man lang tumataas ang kanyang sweldo para yung mga nurses natin. Mabuti nga yung mga nurses natin. Yung mga nurses natin, medyo okay na sila Pero sa matagal na panahon, their salaries were really low. Pwede bang itahilan mo yan para dun sa wellness leave sila? Naku po, low salary or working condition na yung mga nabanggit nyo ang magiging dahilan ng depression ng isang manggagawa. Lalo na kapag ang pamilya ay siya lang yung nag-iisang nagtatrabaho. Kasi before, di ba? Before the pandemic, tayo, baka 3 o 4 na kapamilya natin, nagtutulong-tulong tayo maghanap buhay. Pero ngayon po, marami po nawalan trabaho. Yung iba po, full provider na lang po ng family. So, yes. Siyempre po, kung dati ay ganun yung nangyari, tapos ngayon mag-isa na lang siya, sumusuporta sa pamilya, talagang malaking kapawasan yun sa kita at pagkain ng mga anak niya, magiging depressed talaga yun, magkakaroon ng problem. Kaya nga po, mga katulong po, kung makikipag-usap siya sa isang medical expert sa pag-iisip,
para hindi na tuloy-tuloy na ma-depress, tatabi. Sa ating panukalang batas po, pwede natin ipaloob na maging role ng DOLE o Department of Labor and Employment dito. Pwede kasing check through DOLE kung nung complainant sa labor standards ang kanilang kumpanya in terms of salaries and benefits na kung saan tatabi, mag-check ba't ba nag-depress ang isang empleyado dahil sa isang kumpanya. So, sana tumulong ipagtulungan sa DOLE. Also, pinag-aaralan din po natin kung pwede bang mag-file ng mental health sickness sa SSS para po naman makakuha ng benepisyo kapag mas na-refine na po ang bill, makakaasa po kayo na talagang we will take depression. Tatabig din. That's very accurate po. Minsan po, yung mismo natin ang nagkakos ng stress and depression sa atin. Oo nga. Pero yung love life po, Congressman, love life, mabuti nakaligtas na ho yata kayo. Well, tatabi. Pwede mo I think we should consider. I think we should consider love life as a source of mental illness. Marami po ang hindi makapag-function dahil iniwan sila, nasira ang pamilya, o naloko sila ng partner nila. Ako nga tatabi, nung nililigawan ko noon, halos buwan din akong hindi makapagtrabaho dahil nagmumukmukla ako sa isang sulong. So, love problem is, alam mo, the fourth cause of depression and suicide. Ayun po yan sa NCLH crisis hotline. So, napaka-serious po nito. Minsan akala natin, biro-biro na love life lang naman. Naku po, isa po siya sa pinaka-source ng depression and suicide. Kaya po, para sa akin, heartbreaks are valid excuses because it is an emotional and psychological problem, tatabi. So, actually, it is. Natin, nakikipagkita talaga sila sa experts para maayos yung love problem nila. Kahit po, broken-hearted yan, seryosong problema po yan, tatabi. Napakahalaga po ang panukala po ninyo, Congressman. I just ask a question mo sa love life, Kaya nga, nananawagan po ako sa ating mga kababayan. Huwag niyo naman po sasaktan yung mga boyfriend at girlfriend nyo. Magmaaga na lang tayo. Oo naman. O kaya kung hindi man talaga pagkasundo, di maghiwalay na maayos. At na yung pagkaaway, pagkasakitan. Di ba? Pero anyway, Congressman, I think the bill has still to go a long way, bago maging may isa batas po talaga. Would you like to send a message to all our people, including stakeholders like the SSS, yung mga employers po natin, para maintindihan po nila ang kabuuan ng inyong panukala wellness sick leave para sa wellness leave para sa ating po mga manggagawa. Go ahead po, Congressman Santos, sir. Unang-una po, gusto ko po magpasalamat sa inyo, tatabi, para sa pagkakataon na ito. It's really an honor to be part of your program sa Pulsong Pinoy. Thank you very much. Sa ating pong mga kababayan, sana po wag po natin baliwalain ang mental health well-being natin. Kung may nararamdaman tayo, wag po kayo mahiya at lumapit sa mga eksperto. Ginagawa po natin ang lahat ng ating makakaya para mas mapabilis ang pagpasa ng ating panukala sa Mental Health Wellness Act. May mga employers tatabi na nagsasabi na dagdag gastos ito para sa kanila. Pero sana po maisip nila natin na kung hindi maayos ang pag-iisip ng nating empleyado, babagsak po ang kanilang negosyo. Alam niyo po, despite the technology, human resource, or the workforce, modern technologies ngayon, human resource and workforce is still the greatest asset sa workplace natin. Robots cannot replace humans po, sasabihin. So, dapat po talaga ang bawat tao ay dapat physically, mentally, emotionally, and spiritually fit to be able to function well. Kasi po, iba po mental wellness it's really very important. So ako po, panawagan ko po sa mga employers, let's support this bill. At the end of the day, kayo rin po at ang ekonomiya ng bansa natin ang makikinabang dito. Ang gusto po natin, ang ating mga workers laging happy. Yun po ang gusto natin.
mangyari. Yun lamang po, Tata Ben. Thank you so much po. Alright. Thank you very much po. At sana magtagumpay ang panukalang batas na ito, Congressman. Thank you very much. Magandang hapon po. Maraming salamat po. Alright. Okay. Mga kababayan, si Congressman Alfred de los Santos, siya po ang representative ng ang probinsyano party list. Siya po ang nakapag-isip tungkol po dito sa 5 days leave for every employee on account of mental illness. At yung mental illness po ay maaring work-related. It could be love life. It could be anything else na mag-involve sa emosyon at pag-iisip ng tao, ng manggagawa. Kaya nananawagan po si Congressman de los Santos na yung mga employers at mga agencies of the government which have something to do with the workforce ay magtulungan, isulong ang panukalang batas ito para ang mga manggagawa natin will have a clean slate sa kanilang kalusugan, lalong-lalo na sa kanilang pag-iisip. And we join Congressman de los Santos in his quest para mabigyan po ng respite ang ating mga manggagawa, lalong-lalo na sa may kaugnayan sa kanilang pag-iisip at kalusugan. Ayan. So, thank you very much, Congressman Alfred de los Santos. Magbabalik po ang Pulsong Pinoy, as usual, pagkatapos po ng ilang mga paalala mula sa ating pimpilan. Ben Paypon sa Pulsong Pinoy. Pulsong Pinoy. Radyo Pilipino. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo, Nutri-Chunks na. Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. The coronavirus disease is a new sickness that is highly contagious and should not be taken lightly. To combat the threat of COVID-19, it's always best to be prepared. So, here are a couple of reminders for everyone to keep in mind. Always wash your hands with soap and water. Make it a habit. Use alcohol and hand sanitizer. Keep them handy all the time. Cover your mouth with a handkerchief or tissue whenever you cough or sneeze. Dispose of the tissue properly after. Avoid close contact with a person who has fever or shows symptoms of the flu. Make sure that food is thoroughly cooked, especially meat and eggs. Avoid direct contact with live animals and surfaces in contact with animals without any protection. In any situation, always be prepared. Remember, you can help prevent the spread of the virus. Basta't laging handa at sama-sama, kaya natin to. Brought to you by the PCOO, DOH, KBP, and this station. Bahagi ba ng pangkabuhayan mo ang agrikultura? Nais mo bang makakuha ng impormasyon, tulong at gabay ang iyong mga katanungan tungkol sa agrikultura? Sasagutin natin yan sa Asenso Agri-Negosyo. Mga impormasyong makabuluhan at makatutulong sa negosyong pang-agrikultura. Asenso Agri-Negosyo. Agri ka ba? Samahan na ang inyong kabahagi at hero sa agrikultura. Hero Robregado. Lunes hanggang Biyernes, alas 5 hanggang alas 6 ng umaga. Asenso Agri-Negosyo. Dito lang sa kabahagi mo, Radyo Pilipino. Nagbabalik si Ben Paypon sa Pulsong Pinoy. Alright, 10 minuto na lamang po bago mag-alas 4 ng hapon sa ating Pulsong Pinoy sa Radyo Pilipino sa mampanig ng mundo. Kabahagi mo, Radyo Pilipino. Nationwide po ang broadcast natin, mga kabayan. Sapagkat meron tayo mga satellite radio stations all over the country sa pamagitan po ng Radyo Pilipino provincial stations. So sa lahat ng mga nakikinig
sa ating programa Radyo Pilipino. Sa mga local stations, magandang hapon po sa inyong lahat. Ganon din po sa RTN na naka-hook up po dito sa ating programa nationwide. Magandang hapon po sa inyong lahat. Nang hihinayang po ako sapagkat itong leave na ito, mental leave para sa mga manggagawa, ay hindi pa uso nung araw nung kami po nagtratrabaho, empleyado tayo retired na hindi na natin ma-enjoy yung 5-day wellness leave na ipinanukala ni Congressman Alfred de los Santos. But anyway, pasalamat na rin po tayo sapagkat kinikilala na po ng ating gobyerno ang stress, depression as ito'y nakakasagabal po sa maunlad na pagtatrabaho ng ating mga manggagawa at kalusugan ng ating ekonomiya din. Okay? Kanya pinasasalamatan po natin ang party list ang probinsyano sapagkat sila po ang nakaisip nito. Mantakin ninyo kung may problema sa love life, free, may problema ka ba sa love life? Pag pwedeng mag-leave leave of absence, because sabi nga ni Congressman, source of stress talaga. Kung meron kang problema with your boyfriend, hindi ka makakapagtrabaho talaga. Lalong-lalo na kung may asawa ka na at meron kayong may problema po sa pagitan ng mister at ang misis o kaya nanay at saka yung mga bata. Siyempre po, mai-stress si nanay, lalong-lalo na kung meron siyang trabaho din, kung pumapasok pa sa trabaho, apektado po ang kanyang pagtratrabaho. Kanya maganda po nito, pagyamanin na po natin, pero wag po nating abusuhin. Wag po nating abusuhin para hindi matanggal. Mahirap naman matanggal ito. Si Toto Angela kaya may problema sa love life pa, parin Toto. Magandang hapon sa iyo. Meron ka bang problema sa love life, pare? Elizabeth Paipon, good afternoon. Tito Ben from Cagayan. Magandang hapon po. Okay. Paano kung problema ng empleyado tungkol sa love life o kaya mental stress? Oo nga, no? Ito talaga, mga kabayan, itong matinding problema kasi pagka may stress, hindi lamang po sa pandemic. Lalo na ngayon, pandemic, ang daming problema din, walang sweldo walang trabaho. Kung may trabaho, kulang sa sweldo. So, problema po ng mga empleyado yan na i-stress sila. Kaya yung iba nagre-resign. Pero bakit kayo magre-resign? Kung ang pinag-uusapan no dito sweldo. O kaya ano bang dahilan kung bakit magre-resign ka? Siyempre, work conditions, kulang sa sweldo. Kasi kung mataas ang sweldo mo, hindi ka naman magre-resign. Pagbubutihin mo yung trabaho mo. Pero kung work conditions, medyo may problema sa pagsusweldo, baka nga may stress sa mga empleyado, magre-resign, okay, mag-leave of absence, definite leave of absence. Eto, payo po sa inyo, Kung kayo po mag-iisip na mag-ibang bakod, iba ang trabaho, siguraduhin lamang ninyo na mas maganda ang pupuntahan ninyo. Yung iwanan nyo, siguraduhin ninyo wala kayong asenso. Kasi ang asenso po, nasa empleyado din po yun. Kung gusto niyang magka-asenso, ma-promote o kaya madagdagan ang sweldo, magpakita gilas din po siya. Kung sakaling iibang trabaho po ito, mga kababayan,
mga kabahagi po namin, magpapakitang gilas din ho siya. Kasi pataas nga ang sweldo po niya sa pagpasok po niya. Halimbawa, mas pataas ng konti kaysa inalisan niya. Kapag hindi naman nagpakitang gilas yung manggagawa at hindi po nagpakita ng magandang pagtatrabaho sa kanyang bagong opisina, ay hindi rin po siya makakakuha ng aumento dito at hindi rin po siya ma-promote. So, balik po sa dati. So, ang tanong ko lamang dito, kung gusto nyo maglipat bakod, tsakin ho ninyo na yung lilipatan ninyo, ay yung pinanggalingan ninyo, wala na talagang asenso. Wala na talagang asenso kahit magtrabaho pa kayo na magtrabaho. Paano naman doon sa lilipatan ninyo? Makakatiyak pa kayo na may asenso dyan. Okay? O yan, ito naman ho ang isa sa tingnan din ho ng mga empleyado ito ha. Kasi hindi lang po ang mga empleyado ang may stress. Di ba? Pati ang boss, may stress din ho mga kababayan. Meron doon pong stress sa mga bossing. Hindi lang nagpapahalata yan. Kanya nga lang, huwag ninyong masyadong stressin yung bossing ninyo sapagkat pagka nagdesisyon nyo yan, medyo matindi-tindi. Kaysa yung empleyado ang may stress at mag-resign, walang mawawala sa employer. Pero kung yung bossing ang nagreklamo, at kayo ang kanyang inireklamo at kayo nanitira sa inyong mga bossing, ay mahirap po yan. Mahirap pong kalabanin ang bossing. Mahirap po yan. Tandaan mo na yan. Mahirap talagang kalabanin ang bossing sapagkat sila po ang nakapwesto eh. Di ba? Sila ang nakapwesto. Ang maganda nga dyan, regaluhan po ninyo sangkis, regaluhan po ninyo ng tubig. Kaya mo pagkatapos magpakitang gilas po kayo, magpakita kayo ng kagandahan. Asal, good character ho, maganda po ang pakita niyo sa workplace sa mga employees ninyo. Ang ganda nun. And there will be a very good working, harmonious relationship in the company kung magkakasundo po ang bossing at siyempre empleyado. Huwag ninyong kalimutan ang bossing pwede rin pong ma-stress. At kapag ka ang bossing ang na-stress, delikado po ang empleyado na pinagmulan ng stress. Maliwanag ko yun, maliwanag ko yun. Huwag ninyong kalilimutan yan. That is true to every firm. Lahat ng uri ng paggawaan, tanggapan opisina man yan o whatever. Pagka ang bossing ang kinakalaban po ninyo, lalong-lalo walang katuturan ng pagkikipag-away ninyo sa inyong bossing, kundi intent lamang, huwag naman pong ganyan. Huwag kayong mainggit sa bossing ninyo. Ang gawin ninyo, magtrabaho kayo na magtrabaho, magpakita po kayo ng kagandang asal at ipakilala po niyo sa bossing ninyo karapat dapat kayo ma-promote. Baka before you know it, mas mataas ka na sa dati mong bossing. Okay? Pero huwag ninyong kalalabanin ang bossing ninyo dahil sa inggit lamang. Okay? Approve. Wala na ho tayong oras po sa kabuuan ng ating Pulsong Pinoy. Magbabalik po ang Pulsong Pinoy without stress. Without stress bukas. Alas 3 hanggang alas 4 Pulsong Pinoy. Magandang hapon po. Ben Pai po nagsasabing, thank you very much muna sa mga sumusunod. Toto Aguila, Lino Henova, Beth Paipon, Rod Izon, Josephine Broquero. At ganoon din po sa ating technical crew, si Francis Carl, Glenn Latorte, Ram Alonso at Engineer Dave Calapon. At syempre sa ating researcher par excellence, si Bree de la Cruz. Bree, thank you very much. At Ben Paipon here, saying thank you very much for allowing us into your homes and for giving us the privilege to be of service to you. Good afternoon, everybody.